Hello guys! Lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng beef caldereta. Dahil ito po ang request ng aming kapatid na si Sis Judy. Tara sis, samahan mo ko kung paano magluto. Ang mga sangkap sa aking lulutuin na beef caldereta na request po ni Sis Judy. Meron tayong 1 kilo of beef, hiniwa ko po siya ng cubes. At syempre gagamit din po tayo ng Maggi beef cubes. Meron tayong tomato sauce, ayan po, so 200 grams. Gagamit din po tayo ng tomato ketchup. Syempre po ang ating cheddar cheese, 227 gram. Gagamit din po tayo ng bell pepper, isang malaking buo po siya. Carrots, 1 teaspoon of salt, 3 tablespoons of olive oil, 1 big onions, half teaspoon of ground black pepper, 3 cloves of garlic, 1 whole big of potato. So, ayan po ang aking mga sangkap sa pagluto ng beef caldereta. So, dito po sa Kuwait, mahirap po hanapin ang reno o tinatawag na liver spread. So, kaya hindi po siya nakasali sa aking ingredients. Ayan po, nagpainit na po ako ng kawali na may mantika. So, ipa-fry po muna natin ang ating bell pepper. I-fry po lang natin siya ng bahagya. Siyempre po ang ating carrots. I-fry din po natin siya ng bahagya. Siyempre po ang ating karne. Paminta. Ating asin. Halo-haloin natin.
Tatakpan po muna natin hanggat magisa ang ating karne ng baka. Mga 5 minutes po. Ayan po, after 5 minutes. Ayan. Lalagay na po natin ang ating tomato sauce. Ating tomato ketchup. Haluin lang po natin. Kailangan po ang gagamitin yung karne ng baka is yung ground beef o yung tinatawag na pwede rin po yung sirloin para po mas mabilis po siyang lumambot. So ayan po. So lalagyan na rin po natin siya ng tubig para palambutin natin siya. So gumamit po ako ng 3 cups of water. Depende po sa dami ng lulutuin po natin. Ayan. So habang pinapalambot po natin, lalagay na natin ang ating beef cubes para lalong manuot ang lasa ng ating karne ng baka. So pakukulaan po natin siya hanggang lumambot ang ating karne ng baka. Syempre po i-check din po natin. I-check na po natin kung malambot ang ating karne ng baka. So ayan po, malambot na po siya. So, para sa akin po, mas masarap ang kaldereta kapag nilagyan natin siya ng konting anghang. So, optional lang po ito. Kung ayaw nyo ng maanghang, wag nyo pong lagyan. Lalagay na rin po natin ang ating patatas. Papalambutin ulit natin ang bagya. Ang ating carrots. Yan po, so palalambutin lang po natin siya. Siyempre po ang ating grated cheddar cheese. Para lalong sumarap ang ating kaldereta. So yan na rin po ang magsisilbing pampalapot sa ating kaldereta o sa sauce ng ating kaldereta. Tatakpan po natin siya ng 5 minutes. After 5 minutes po, ilalagay na po natin ang ating bell pepper.
So pakukulan lang po natin siya ng sandali. So ayan po. So ayan po Sis Judy, ang ating kaldereta o ang iyong request na beef caldereta. So luto na po siya, pwede na nating ilipat sa ating bowl. Ito na po ang aking beef caldereta. Thanks for watching. Please don't forget to subscribe, likes, and share all my videos. God bless us always.